We are now at Lesson 2 of Quarter 1, Week 7. And for Lesson 2, ang topic natin ay Divide decimal numbers by powers of 10. Kung natatandaan nyo, nagkaroon din tayo ng multiplication of decimal numbers by powers of 10. This time, we are going to divide by powers of 10. Siyempre, bago mag-umpisang manood, don't forget to comment, hashtag full name, hashtag I am watching Math 6 Q1 W7 Lesson 2, at pagtapos na namang manood, don't forget to comment, hashtag full name, and hashtag I am ready Math 6 Q1 W7 Lesson 2. So, division by 1/10, 100ths, and 1,000ths. Anong dapat tandaan? Move the decimal points of the dividend and divisor to the right, according to the number of the decimal place of the divisor. So, itong 1/10ths, 100ths, at 1,000ths, sila ang magiging divisors natin. At kapag sila ang divisors, don't forget to move the decimal points of the dividend and divisor to the right, depende nga sa decimal place ng mga ito. Okay? So, ito ang isang paraan ng pagpapakita ng pag-divide or yung given sa division. Itong 5/10ths ang dividend at itong 1/10ths ang divisor. Diba? Sinabi ko naman kanina na yung divisor ay yung nasa kasunod ng word na by. Pag binasa mo ito o sinabi mo yung sign na divided by, andun pa rin yung salitang by. And tandaan din ha, ang tamang pagbigkas ay divided by. Minsan kasi nagkakamali. Sinasabi dead by, parang may namatay. O kaya naman, divide, nawala naman yung dulo. So again, the correct way of saying it is divided by. Okay? So, yan ang dalawang paraan ng pagpapakita how to divide it. Ito, ginagamit yung sign, at ito naman yung symbol na ito. Pero pareho rin lang ang ibig sabihin niyan. Okay? So, kapag ganito ang symbol, ang dividend ay nasa loob, ang divisor ay nasa labas. Kapag 1/10ths ang divisor, move the decimal point 1 place to the right. Kapag 100ths, move 2 to the right. Kapag 1,000ths, move 3 to the right. Bakit? Isang decimal place, kaya isang beses imumove. Dalawang decimal place, kaya dalawa. Tatlong decimal places, kaya tatlo. Sample. 5/10ths will be divided by 1/10ths, 100ths, and 1,000ths. So, ito yung 5/10ths, siya ang dividend, at yung 1/10ths ang divisor. Ilang beses i-move to the right? Pag 1/10ths, isa lang. Kaya yung 1/10ths ay magiging 1, at dahil isang beses nag-move sa divisor, isang beses din mag-move sa dividend, kaya ang 5/10ths ay magiging 5. So, mentally, ano ang magiging result nilang dalawa? Ito ay magiging 5 at ito ay magiging 1. So, 5 divided by 1, kagaya niyan. At ang sagot, definitely ay 1. I'm sorry, 5. 5 divided by 1 is 5. Again, 5 divided by 1 is 5 because any number divided by 1 is equal the number. How about 5/10ths divided by 100ths? Ilang beses i-move ang decimal point kapag 100ths? Dalawa. Dalawang beses to the right. That's why 100ths will become 1. At ilang beses ding mag-move sa 5/10ths? Dalawa rin.
So, mula dito sa decimal point, imumove ng dalawa. 1, 2. So, may bakante. Anong ilalagay doon? 0. So, 100s will become 1 and 5 tens will become 50. Ayan. So, 50 divided by 1 equals 50. Okay? O, how about this one? 5 tens divided by 1,000s. Ilang beses mag-move dito sa 1,000s? 3. So, this will become 1. At ilang beses din mag-move dito sa 5 tens? 3 din. So, from here, mag-move tayo ng 3. 1, 2, 3. Ilan ang bakante? 2. Anong ilalagay doon? 0. So, 5 tens will become 500 and 1,000s will become 1. So, 500 divided by 1 is 500. Okay, let us do learning task 1. At ang nakalagay dito ay divide and check. Huwag kakalimutan na kapag 1/10, move 1 to the right. Kapag 100s, move 2 to the right. At kapag 1,000s, move 3 to the right. Tandaan ha, kapag 1/10s, 100s, at 1,000s, papunta sa kanan ang pag-move ng decimal point. Okay, let us have this. 34 and 5/10s divided by 100s. So, this is 100s, kaya ilang beses ang movement? Tama, 2. Papunta saan? Sa kanan. So, let us move the decimal point of 100. So, this will be 1, 2. 100s will become 1. At dahil 2 beses tayong nag-move dito sa 100s, 2 beses din tayong mag-move dito sa 34 and 5/10s. So, mula dito sa decimal point na ito, let us move to 1, 2, may bakanteng space, kaya anong ilalagay doon? 0. So, this will be 3,450 divided by 1, and the answer is 3,450. To check, we will multiply 3,450 by 100s. Kung sa division, nag-move ka ng decimal point to the right, dahil ang multiplication ay inverse o kabaligtaran ng division, mag-move ka naman ng decimal point to the left. Kaya, mula sa 3,450, kung saan nandito ang decimal point, mag-move ka ng 2 to the left. 1, 2. Kaya, ang sagot ay 34 and 5/10, kagaya ng nasa dividend. Okay? Let us now have 845,000 divided by 1,000. Dahil ito ay 1,000, ilang beses ang movement? 3. Papunta saan? Sa kanan. So, let us move. 1, 2, 3. So, this is 1 and 845,000. 3 beses ding mag-move. This will be 1, 2, 3. 845 divided by 1 equals 845. To check, multiply 845 by 1,000. At dahil nandito na sa dulo ang decimal point, mag-move ng 3 beses papunta sa kaliwa. 1, 2, 3. So, the answer is 845,000, kagaya ng dividend. And let us have 2 and 3600 divided by 1/10. So, isang beses mag-move to the right dahil ito ay 1/10 at ito ay magiging 1. At dito naman sa 2 and 3600, isang beses din mag-move ang decimal point to the right at mapupunta ang decimal point sa pagitan ng 3 and 6. Kaya magiging
23 and 6/10 divided by 1 equals 23 and 6/10. And to check, multiply 23 and 6/10 by 1/10. So, mag-move ng decimal point papunta sa kaliwa, mapupunta sa pagitan ng 2 and 3, kaya ang sagot ay 2 and 36/100 kagaya ng dividend. Tandaan, to divide decimal numbers by 1/10, 100s, and 1,000s, just move to the right. Move 1 to the right kapag 1/10, move 2 to the right kapag 100s, and move 3 to the right kapag 1,000s ang divisor. Okay? Now, this time, we're going to have division by 10, 100, and 1,000. Anong gagawin? Move the decimal points of the dividend and divisor to the left. Kanina, ang ginawa nating pag-move ay to the right, yung 1/10, 100s, and 1,000s. Ngayon naman na 10, 100, and 1,000 o yung whole numbers na powers of 10, ang movement ay to the left according to the number of 0 or zeros of the divisor. Ano nga ang divisors? 10, 100, and 1,000. Oh, here's the example. 5/10 divided by 10. 5/10 is the dividend and 10 is the divisor. Kapag isinulat naman siya na kagaya nito, 5/10 ang dividend kaya siya ang nasa loob at 10 ang divisor kaya siya ay nasa labas. So, uulitin ko anong dapat tandaan. Kapag ang divisor ay 10, move 1 to the left. Kapag 100, move 2 to the left. At kapag 1,000, move 3 to the left. Examples. 78 and 46/100 divided by 10. So, papunta saan ang movement? To the left. Ilang beses i-move? Isa, dahil ito ay 10. So, mula dito sa decimal point na ito, o itong decimal point na ito, mula sa place na ito, sa pagitan ng 4 ay iuusod ng isa papunta sa kaliwa. Kaya siya ay mapupunta na sa pagitan ng 7 and 8. Kaya, ang mangyayari na ay 7 and 846,000. So, kung mapapansin nyo, wala nang long method na mangyayari o wala nang computation ha. Ang mangyayari lang ay mag-move ng decimal point. Ito ay mental na gagawin or mentally ang pagsasagot. How about this one? 78 and 46/100 divided by 100. Ito ay 100, dalawa ang 0, kaya ilang beses mag-move? Dalawa. Papunta saan? To the left. So, from here, mag-move ng dalawa. 1, 2, mapupunta na sa unahan ang decimal point. Kaya ang sagot ay 7,846 10,000. Gaya rin nung ginagawa natin noong multiplication of decimals and by powers of 10, kung saan naglalagay tayo ng 0 to represent the whole numbers, dito ganun din ang gagawin natin. Dahil ang decimal point ay nasa unahan ng decimals, ang nasa kaliwa niya definitely ay whole numbers at nire-represent yun ng 0. How about 78 and 46/100 divided by 1,000? So, ilan ang 0 dito? 3. Kaya ilan din ang movement ng decimal point to the left? 3. 1, 2, 3. Anong ilalagay sa bakanteng space? 0. Kaya, magiging sagot ay 7,846 100,000. Nandito na sa unahan ng 0 ang decimal point at maglagay ng 0 sa kaliwa to represent the whole number.
how about learning task 2? Nakalagay dito, divide and check. The given is 5 and 238 thousandths. Ang kanyang divisor ay 10. Papunta saan ang movement ng decimal point? Tama, to the left. Kaya, ang mangyayari from here, imumove ng isa papunta sa kaliwa. Ang sagot na ay 5,238 10,000ths. Lagyan ng 0 sa kaliwa because of the decimal point, ha? Nasa pagitan ng whole number at decimals. Okay, to check, in order to check, kailangan na gamitin mo yung operation na kabaligtaran ng division, which is multiplication. Kung sa division, nagmo-move ka papunta sa kaliwa. Sa multiplication naman, mag-move ka papunta sa kanan. Depende sa dami ng 0. So, the quotient is 5,238 10,000ths times 10. Isang beses mag-move papunta sa kanan, kaya magiging 5 and 238 thousandths, which is the same as the given dividend. Okay? So, nakita na ninyo yung relationship sa division and multiplication by powers of 10. Magkabaligtad lang ang direction ng movement. Ano? Kapag division, to the left. Kapag by 10, 100 and 1,000. At kapag naman multiplication ay to the right. At depende yon sa dami ng 0. How about 35 and 200ths divided by 100? Ilan ang 0 sa 100? Dalawa. Kaya ilang beses mag-move to the left? Dalawa rin. 1, 2. Kaya what's the answer? 3,502 10,000ths. How about the checking or check? 3,502 10,000ths times 100. Ilang beses papunta sa kanan? Dalawa. Kaya ayon, naging 35 and 200ths. Mula dito, 1, 2. Ayun, nasa pagitan na siya ng 5 and 0, kagaya ng nasa dividend. How about 197 thousandths divided by 1,000? Ilan ang 0 dito? 3. So, ilang beses din iuusod papunta sa kaliwa? 3 rin. 1, 2, 3. Anong ilalagay sa mga bakanting spaces? Zeros. Okay, so ayan na ang sagot. Ang sagot na ay 197 millions. And to check, 197 millions times 1,000. Ilang beses papunta sa kanan? 3. Kasi 3 ang 0. 1, 2, 3. That's why the answer is 197 thousandths, kapareho ng nasa dividend. Laging tatandaan, kapag 10 ang divisor, move 1 to the left. Kapag 100, move 2 to the left. At kapag 1,000, move 3 to the left. Let's go to learning task 3. Kagaya ng sinabi ko kanina, ang mga problems na binibigay sa inyo dito sa tutorial video ay patterned sa module para mas madali niyong masagutan at mas madali niyong maintindihan ang proseso kung paano ang pagsasagot sa mga ma-encounter nyo sa module nyo sa math. So, learning task 3, ang directions ay solve the problem using the 4 step in solving word problems. Ano nga yung 4 step? The 4 steps are understand, plan, solve, and check. Here's the problem. Mrs. Andres has 48,325 pesos and 75 centavos. She wants to give it to the victims of Mount Taal eruptions in Batangas, Philippines. How much will each family receive if she decides to give it to 10 families? So what's the first step? That is to understand. And the question is, how much will each family receive if she decides to give it to 10 families? And then, sa plan, ipakita anong operation ang gagamitin? Division. Paano mo nalaman na division?
This is the dividend, 48,325 pesos and 75 centavos at hinati sa 10 families. Ito yung idodonate niya, ito yung families na maghahati-hati, kaya ang gagamitin ay division. And then the number sentence is N equals 48,325.75 divided by 10. And how to solve it? Ano nga ang gagawin? Ang divisor ay 10, ang dividend ay 48,325 and 75 hundredths. Since ito ay 10, papunta saan ang movement? Tama, papunta sa kaliwa. So kung ito ang decimal point, isang movement papunta sa kaliwa. Okay, tingnan natin. Yan, ang magiging sagot ay 4,832 and 575 thousandths, o para maging exact dahil ang ating hinahanap na answer ay in pesos, dalawa na lang ang gawing decimal places dahil ito ay nagre-represent ng centavos, kaya ang 7 ay magiging 8 dahil ang katabi ng 7 ay 5. So, the answer is 4,832 pesos and 58 centavos. And then, to check, you're going to multiply 4,832 and 575 thousandths, yung original na sagot, times 10, papunta saan ang movement? Papunta na sa kanan kasi ito ay multiplication. So, babalik siya doon sa original dividend, which is 48,325 and 75 hundredths. Okay? For learning task 4, you're going to choose the letter of the correct answer. What is the quotient when 845 and 45 hundredths is divided by 10? Here are the choices. O, papunta saan ang movement? Kanan o kaliwa? Kaliwa, because this is 10, a whole number. So, kung ito ang decimal point, isang movement papunta sa kaliwa, mapupunta na ang decimal point sa pagitan ng 4 and 5. Anong letter ang sagot? Correct. That is letter C. So, how about this one? What is 254 and 85 hundredths divided by 1,000 equal to? Papunta saan ang movement ng decimal point? To the left pa rin because this is a whole number. So, ilang beses? Tatlo dahil ang zeros dito ay tatlo. So, from here, magmumove tayo ng tatlo. 1, 2, 3. Nandito na ngayon ang decimal point. So, nasaan kaya dyan ang mga sagot? Alin dyan sa mga choices ang sagot? Correct. That is letter A. O, diba? Ang dali. Mentally lang ang pagsasagot. Kasi nga, powers of 10. And that's it. That's our lesson for lesson 2, which is divide decimal numbers by powers of 10. At dahil tapos ka nang manood ng ating tutorial video, don't forget to comment hashtag full name and hashtag I am ready Math6Q1W7 lesson 2. I hope and I believe that you are really ready and knowledgeable na sagutan ang mga learning tasks sa inyong module. So, have a nice week ahead and always stay at home and be safe. See you once again next week for our next tutorial videos. Thank you very much and God bless everyone. Bye!